So what do you think of this? Crispy na siya. Wow. So crispy pa rin natin siya. Yan. Wow, this is so yummy. Guys, nag-change ako dahil kaninang umaga, pinick up namin yung nag-grocery si Daddy, and then ako ang nag-sanitize and mabaho ang mabahong oil. So, para mag-breakfast naman tayo. Wow. So, ito siya is so crispy. Oh my gosh, I can't believe it. So, ito yung nagkakamali ako ng bili. Akala ko ay corned beef siya, but it's a corned beef hash. New discovery, guys. From now on, bibili ako niyan. So, ito siya before lockdown ko pa nabili dahil na-discover ko lang ito kahapon. Naglinis ako ng pantry na merong corned beef hash. I said, naka-order ba tayo ng corned beef hash? Parang hindi yata. Pero na-order siya. Nakuha ko talaga yan siya sa store. So, ayan. Meron tayong corned beef hash. Meron tayong banana bread. Meron tayong corned beef hash. And parang gusto ko ng toasted bread. Alam nyo, itong bread ko ay frozen. Dahil before siya mag-expire, guys, ilagay ninyo, or wala nang kakain after 3 days, ilagay ninyo siya sa freezer. Dahil time na kakain tayo ng bread, presko pa siya, o hindi siya mabulok. So, ito siya is, talaga, frozen. So, ayan. Si Mami, kompleto na ang ating breakfast. Meron tayong toasted bread. So, hindi pwede pag wala si soy sauce, guys. Dapat meron tayong soy sauce. Para sa ating eggs, diba? Soy sauce para sa ating eggs. Ayan. And, ay nawala. Sabi ko na sa yung plate. Ay nawala siya dahil dito ko siya nilagay ko siya sa coffee. Okay, soy sauce. Meron tayong apple juice dito. Si apple juice. Tako. Isarado natin yan dahil walang silding, hindi siya sanay. Yan, toasted bread. Okay, meron tayong egg, my coffee. Don't forget Mommy's coffee. My goodness, okay. Yan ang problema pag walang lights dahil ito lang siya. Wala tayong magawa. Wala akong ring light, guys. Nasira ang ring light, Mommy. Nasira. Oh, where's my cup? Oh, okay. Grabe, may kulang pa. So, good morning sa inyong lahat dyan. Good morning sa inyong lahat dyan. So, andito tayo, guys, mag-breakfast and I'll share some things sa inyo naman, di ba? As usual, mukbang time. Mukbang time. Pag winter talaga yung mga daliri ko, guys, mag-crack pag wala kang gloves. But pag mag-washing ako, guys, gusto ko may gloves. So, ayan siya. Para mas smooth naman ang mga kamay natin. Kamay ng Lola.
Oh my, this is a very yummy corned beef hash. I can smell it. Crispy ang ating potato, guys. You add 2 or 4 medium potatoes, if large, and then just add 2 in microwave ninyo, and then chop it, cut it into cubes, and you saute it first with butter. 1 tablespoon of butter lang. Ito, dalawa siya eh. Oh my God. This corned beef hash is so yummy. Nabili ko lang siya accidental pa. Akala ko is corned beef talaga. Dahil minsan, nagluluto kasi ako ng corned beef sa mga anak ko. Pag magmadali ako, di ba? Pag magmadali ako, magluto ako ng corned beef. Oh my gosh, ito ay masarap. May restaurant sa Champaign, Illinois na original pancake. Oh my gosh, doon ko napakasarap na corned beef hash. Masarap guys, kasing sarap dito guys. So alam ko na magawa na corned beef hash, just corned beef in a can plus your potato. Ayan. Wow. Maski ang egg ko is hard-boiled egg. Hindi naman siya hard-boiled. Medyo may wet pa siya ba? Gusto ko runny. Gusto ko poached eggs. And ilagay on top of your hash. Oh, mas masarap pa siya. Wow. Mga tao dito guys, tapos na siyang kumain. Oh my gosh, mga tao dito guys, tapos na silang kumain. For some reason, weekend. Kahapon kasi natapos na ang ilang test. Tulog sila ng maaga dahil they don't need to write homework, di ba? And then, ngayong umaga early, alas 8, meron akong groceries na pick up ni Daddy sa store, groceries, tapos sanitize ko siya. And then nagluto ako, and then this is our breakfast. Oh, napakayami. Yung mga anak ko natapos na burrito, ayaw daw nila. But if they like to eat, I still have here. Tamang-tama talaga, 2 or 4 medium potatoes. Dahil ito siya ay medyo salty pa siya. Okay lang. Ako gusto ko talaga ng egg pag umaga. I-poach egg ko siya or i-fry ko siya, top with your sandwich. Sandwich siya ng ano, di ba? Oh my God. Para ako nasa original pancake sa Illinois, guys. Dahil, corned beef hash, mag-order ako ng corned beef hash, ganito. Plus, eggs. Si egg. Ito naman si eggs ay soft egg siya. Poach. Gusto ko yung egg pag poach. Oh, hindi na yata ito siya poach. Parang hard-boiled na siya dahil nilagyan ko siya ng extra water. And pagkaluto niya, nagiging hard-boiled egg na siya. But if sa corned beef hash, masarap if mag-order kayo ng poached eggs. Ayan, and then corned beef hash, lagyan ng egg on top. Ooh, yum yum. So ito guys, accidental ko lang nabili, but oh my gosh, napakasarap niya. I would like to buy this again and again and again. Masarap. Wow. Masarap ang breakfast natin ngayon. Hindi tinatamad si Mami kahapon. Bumili na sila ng McDonald's dahil gusto ng mga bata pancake. Sabi ko, I'm tired. Gusto ako matulog. So, pumunta sila sa pumunta si Eldest dahil exempt siya ng test. Pumunta sila sa McDonald's. Kahapon, namili sila ng burrito. But this one is so yummy. Oh my gosh. Itong corned beef hash.
maganda paglagyan ninyo. Siguro dapat 4 na medium potatoes. Ilagay mo dahil salty na ang ating corned beef hash. Oh my gosh, this is so yummy. Na-fry natin siya ng crispy. Corned beef. Ayun pala, corned beef hash. Hindi ko man siya nakita na corned beef hash pala siya. Pero, accidental pagkabili, but masarap siya. Dahil alam mo naman, corned beef, di ba? Plus may potato pa. But ang ginagawa ko, nilagyan ko siya ng 2 pieces of potatoes. Aming apple juice ay, mga juices ay frozen. So first thing, nabili ako ng mga iba-ibang klase ng frozen juice, frozen pack, or nasa bato, nasa pack siya. Frozen, and then tingnan mo kung ano ang pinakamasarap. Dahil iba-ibang lasa eh. Orange, iba-ibang lasa siya pag frozen orange juice and apple juice. So, ayan siya. I-peel natin ito para sa ating thumbnail. Mag-thumbnail tayo, guys. Okay. Thank you for watching. This is Jennifer. Please subscribe, like, comments below if you like corned beef hash. Boop, boop. And don't forget to click the notification bell. Para sa susunod na upload, ma-notify kayo, okay? Thank you for watching. This is Jennifer. Please subscribe, like, comment below if you like my corned beef hash. Thank you, and huwag kalimutan i-click yung notification bell.